yung i-unbox natin. Ooh. Yeah boy. Jingle bells, jingle bells, jingle bell rock, jingle bell. Yep boy. Yeah, finally nakapag-ride na tayo. Teka lang. After some time. Yeah boy. Ito ka muna boy. Yun o. Mamaya natin i-discuss kung ano na bago. Unboxing muna tayo. Ayan. So binili ko to noong December. Siguro mga December 15. Sakto sweldo. So yan, Coron air spin. So 59 to 62. Mukhang sakto lang naman sa akin yan. So simula na nabili ko to, never ko pa itong nagamit or nabuksan. So ngayon pa lang. So yan. So medyo one hand lang ipag-unbox natin. Oop. Safe naman. So oops, doon muna. So what's in the box? So yung helmet, tapos custom fit pad universal. So ito yung mukhang according dito. Okay, so mukhang ito yung pinapalaman sa helmet para mas maging fit. Depende sa laki ng ulo mo. So buksan natin yung mismong helmet. So unboxing to, tapos test natin mamaya. New year, new helmet. Let's go. Yeah boy. So yung helmet natin. So ilan yung bent nya? So yung helmet natin pang enduro, tapos downhill. So isang buong helmet siya, hindi nababaklas. Ayan. Tapos yung pads nya, yan, makapal. Tapos kung yung iba MIPS and technology, itong POC naman yung tinatawag nilang POC spin. Yan o. So yan, fit na natin, tapos ride tayo. Tingnan natin kung maginhawa ba talaga siya katulad nung kiniklaim ng POC. Let's go! Sobrang fit niya sa ulo ko. So saktong-sakto yung fit niya. Hindi ko na kailangan maglagay ng pads. So yung pisngi natin parang lumobo siya. Sobrang fit niya sa ulo ko. Ganda. So yan. Let's go for our first ride using this helmet. Let's go! Ayun no. Paahon tayo ngayon. Siguro lang pa sa 1 kilometro na yung babay ko. Para normal lang naman sa downhill helmet, enduro helmet yung ganito. So akto sa mukha. Tapos yung bike natin, para ang gaan yung pagjakit yan. Kwento ko sa inyo mamaya kung bakit. Tapos ang challenge natin ngayon, hindi ko hubarin tong helmet habang umaahon dyan. So tingnan natin kung hanggang kailan ako bago mairita. Ayan na, tulak time. So katulad nga ng sabi natin kanina, magtutulak tayo habang suot tong helmet. Hindi natin siya tatanggalin hanggang sa taas, hanggang makababa ako, hanggang makauwi. So ngayon lang ulit tayo nakapag-ride dito. Testingin natin tong bagong helmet saka yung bagong setup ng bike ko. So yun,
So ayun, mabilis ang first impression lang dito sa POC helmet na to. So Coron air spin. So bali nagamit ko na siya pagpa-jack simula sa amin hanggang dun sa trail end. Then hindi ko siya hinubad paakyat dito. So bali parang nasa 1/3 pa lang ako ng trail. So far okay naman. Ang una ko napansin sa kanya, yung tenga ko sobrang relax, maginhawa. Ramdam ko na walang umiipit sa kanya na foam. Yung kasi yung napansin ko dun sa helmet na ginagamit ko before, bago ko binili to. So yung helmet natin dati, para lang may reference kayo, is yung ano nga pala natak ng helmet ko, Met MCR parachute. So bali nare-remove yung chin bar nya. So itong dinagdag natin na helmet is full face talaga for enduro downhill. So ayun, well, maginhawa din naman actually. Sobrang effective yung mga bent na nakalagay dito sa helmet. So wala pa akong reklamo sa ngayon. So tingnan natin sa mga susunod. Nandito na ako ngayon sa dulo. So medyo mabagal yung pag-akit natin. Naninibago tayo ngayon, ulit tayo nakapagpapawis. Pero okay naman. So far so good. Maginhawa pa rin yung helmet sa ulo. Hindi ko pa siya iniuhubad simula nung sinuot ko siya nung nasa bahay pa ako. So yun, wala maginhawa yung tenga. Tapos well, lightweight siya. Mararamdaman mo lang na may suit kang helmet gawa ng pads. Kasi medyo ano siya sa pisngi, which is normal naman sa mga full face helmet talaga, yung mga one piece na full face helmet. So ayun, so far so good. Ganda ng helmet, tapos pogi pa. Para akong ano, Stormtrooper ba tawag doon? Star Wars, yung mga naka-white. Yeah boy. Kaya nagustuhan ko rin itong white helmet, napaka-elegante niya. Tsaka ang forma. So ang goal natin, hindi mag-ROI itong helmet, hindi magasgasan, panatilihin na itong swabe para sa mga race medyo. Yeah boy, pogi tayo. So yan, ganda ng helmet. Kung gusto nyo maka-score ng magagandang helmet katulad nito, check nyo lang yung Shopee page or Facebook page ni Kidoy Budol. Bulong lang kayo. Ayun New Year, new bike. Yeah boy, New Year, new bike. So kung sasabihin nyo sa akin na wala naman nagbago sa bike ko dahil yung pa rin siya, actually pare meron. So yun ang kagandahan dito sa Rurok Halcon. So meron kang isang bike, pero kapag binago mo yung setup nya, para may panibagong bike ka na naman. So yung unang ginawa natin dito, eto. So before, naka-lane mode tayo. So itong mga bolt na to, dito nakatusok sa pinakababa. Naka-lane mode siya. So aggressive. So ngayon, kung mapapansin nyo, nasa gitna siya. So ayan, so play mode tayo ngayon. So bakit nga ba ako nag-play mode? So kaya ako nag-play mode kasi para umangat yung bottom bracket natin. Medyo bumaba kasi. Yung dahilan dun is nagpalit tayo ng setup ng gulong. So before, yung gamit nating gulong is parehas 29 harap at likod. So yung race pace AR35, so mas makapal din siya. Tapos asymmetric yung rim na yun. Ang problema ko dun, sobrang liit ng clearance sa likod dahil parehas 29. So yun yung problema ni Rurok Halcon, maliit yung clearance sa likod kapag 29 na 2.4 yung gagamitin mo. So ngayon, para ma-resolve yung problema ko na yun sa clearance at mag-enjoy ako sa mga putik ride, napag-desisyonan ko na tumalon sa dark side ng mullet setup. So ngayon naka 29 tayo sa harap, then 27.5 sa likod. Then yung napili nating rim is yung Dartmoor Shield. So downgrade siya in terms of price kasi mas mahal yung race pace dito, tsaka mas magaan. Then yung race pace may asymmetric technology siya. Yung sa Dartmoor kasi medyo mabigat siya pero sobrang solid base sa mga review. Kung makikita nyo yung review ni Sabi, tinry nilang wasakin tong Dartmoor Shield. So hindi nila nawasak kahit wala ng goma. So masasabi natin na ganun ka-epektibo para yung mga vlogger sa pag
pupromote ng mga product. So nabudol tayo ni Sub, basically nabudol tayo ni Sub. So ayun, pakita natin yung setup natin na mullet setup, 29 harap, 27.5 likod. Let's go! So 29 yan, 27.5 likod. Then nag-play mode tayo. Tapos yung rim natin, sinasabi ko kanina, ayan. So Dartmoor shield wide, 7.5 dito. Then yung gamit natin na gulong is Maxxis DHR2 tubeless. Then sa harap, nakaasigay pa rin tayo na 2.5. Nakakasigay pa rin tayo sa harap na 29 by 2.5. Then yung rim natin, Dartmoor shield din. So kung hindi ako nagkakamali, yung inner width ng gulong na to, check natin. Kalimutan ko eh. Pero sa pagkakaalala ko, yung inner width ng gulong na to is 32 ata. Ito ba yun? So 32 mm ata yung inner width nito. So I'm not sure. Lagay ko na lang yung correction dito sa baba. So ayun, naka mullet setup na tayo ngayon. Tapos yung dahilan kung bakit ako nag mullet setup, eto. Yan. Kung makikita nyo, sobrang lawak na ng clearance sa likod. So pwede na tayo sumagasa sa mga putik na hindi nag-aalala kung magbabara yung putik sa likod. So yun, worth it ba yung upgrade? Masasabi ko pare na sobrang worth it. For some reason parang ang gaan niyang ipadjack sa kalsada. Tapos nag-try ako kanina doon ng konting lusong. Alam mo yun, parang gumaan yung bike ko eh. Pero mas makikita pa natin kung sobrang effective talaga ng mullet setup kapag naka full run na ako dito. So yun, tingnan natin. Full run tayo, pahinga lang tayo. Pero hindi ko pa rin hubarin itong helmet na to. Kasama yan sa ating review kuno ng POC Coron Air Spin. Let's go! So check. Cellphone ko nasa likod, check. Gloves, check. GoPro, let's check it. Oh, it's recording. So yan, let's go. Ito, traffic section. So, yo! Bago ko ibigay ang hatol sa bagong mullet setup ng bike ko pagkatapos ng unang bulusok, ngayon pa lang humihingi na ako ng pasensya sa maalog na footage. Anyway, dahil medyo matagal-tagal din akong hindi nakapag-bike, na-expect ko na magiging matigas talaga ang katawan ko. For some reason, o baka dahil nga sa mas maliit na gulong ko sa likod, parang maganda ang pakaramdam ko sa handling. Idagdag pa yung mga nasabi ko na kanina na parang gumaan ng bike ko. Pero dahil naka 29 pa rin naman ang harap, masarap pa rin siyang isagasa at ramdam mo ang pagiging stable. Ramdam ko rin na mas naging close kami ng bike ko dahil siguro sa paglapit ng reach. Pagdating naman sa tapak ko sa pedal, hindi ko pa naman masyadong ramdam ang pagbaba ng bottom bracket. Nakatulong siguro talaga yung pag-adjust ko from sleigh mode to play mode para makabawi sa height ng bottom bracket. Sinabi ko rin sa sarili ko sa run na to na takbong chubby lang dahil matagal-tagal nga tayong walang padjak. Surprisingly, 4 seconds short lang ako sa best time ko sa linyang to. Hindi ko masabi na mas mabilis yung mullet setup dahil pwede ring factor na mas maganda na ang lapat ng gulong ko dahil sa pagnipis nito from 35mm inner width to 32mm gamit ang Dartmoor shield. So far, happy naman ako sa bagong setup ko na to. More testing pa soon sa ibang trails pati na rin sa mga padyakan. So yun, kita-kits, let's go! Yew! Ay! So hanggang dito na lang. May mga baka kasi. Ayun o, nakasamang palad, mukhang kailangan natin humarin tong helmet kasi inom tayong soft drinks.
So isa pa yun sa mga advantage nung met helmet ko, kasi yung chin bar niya dito may butas, designed para sa mga yun sa hose ng bladder. So itong POC wala, ano lang talaga siya, parang race helmet, suit mo, baba ka sa truck, then that's it. So mas enduro friendly yung met.